Only in the Philippines, mataas ang standard pero mababa ang sahod. Only in the Philippines, sarili mong pira sa SSS at GSIS pinapautang sa'yo na may malaking interest. Only in the Philippines, mahirap makapasok o makakuha ng trabaho kung walang backer. Only in the Philippines, maliit ang sahod pero malaki ang bawas sa SSS, Pag-ibig, PhilHealth, GSIS. Only in the Philippines, pag late, kaltas, pag overtime, thank you lang. Only in the Philippines, physical appearance, maganda, gwapo, sexy, macho, may limit sa height, may limit sa edad. Only in the Philippines, first time mo manghanap ng trabaho, ang hinahanap with experience. Only in the Philippines, kukuha ka ng valid ID pero hahanapan ka pa ng isang valid ID. Only in the Philippines, pag magaling ka sa trabaho, dinagdagan ang trabaho mo, hindi dinagdagan ang sweldo. Only in the Philippines, presyo ng bilihin ay tumataas pero ang sahod ay di tumataas.